Hi guys! Nandito tayo ngayon sa labas at mag-a-apply tayo ng EZ Granite. Dapat laging nakaprepare yung ating substrate. EZ Granite natin is textured. Ang ating Deco Quartz Primer is textured din. Mahalaga na ito muna ilalagay natin kasi this serves as a moisture barrier and protection sa ating finished product. Okay, nalagay na po natin yung first coat na primer. Ngayon, dadagdagan natin to ng additional protection. Ang ilalagay natin ay Elastomeric Water Block. It will also serve as your base color ng inyong EZ Granite. We are ready to put the EZ Granite. So, very light lang po yung ating pag-apply. Yan. See? So easy! It's automatic granite look. Ayan guys, tuturuan natin ngayon ang ating mga subcontractors. Halimbawa naman, natuyuan na yung part na to at gusto mo siyang ayusin, mag-dilute lang tayo ng dishwashing liquid para mabilis siyang ihagurin. Secure na po siya ng isang araw. Lalagyan naman natin siya ngayon ng Nano Seal Premium Sealer. This will serve as your top coat para maproteksyonan ng ating mga wall finishes. We're done! For more information, please message us. See ya!